Hi guys! Welcome back to my review. Again, this is Chris of My Lips But Better. So, gagawa na naman tayo ng another review. And this one is from BYS. So, alam mo yun guys, nakakatuwa siya kasi it's very easy for us to spot these makeup products. Kasi kahit saan ka magpunta, madali lang siyang makita. And by the way, it's very affordable. Kung hindi kayo familiar sa BYS, Australian brand siya. Anyway, but I have to be honest with you guys, this is my very first time to try yung lipsticks nila. So, I don't have any comparison sa mga iba nilang lipstick collection. So, this is my very first time to try their lipsticks. So, what made me, purchase this yesterday was, kasi napapunta ako sa Watsons, kasi meron akong, I have to do some errands, and then, out of nowhere, napansin ko kaagad yung mga red boxes na nakahilera doon. So parang alam mo yun, na-caught niya kaagad yung attention ko. And I was really curious kung ano yun. And hindi ko alam na nagkaroon pa rin ng collaboration si Miss Regine Velasquez and yung BYS. So nagulat talaga ako. So, knowing Regine, pag nakikita ko kasi siya sa TV, ang una ko napapansin sa kanya is yung makeup niya lagi, yung eyeshadow niya, and then yung lipstick niya na parang, alam mo yun, ang ganda-ganda. Parang laging bold red lipsticks. Parang laging, yun yung tumatak sa isip ko eh. So, alam mo yung bagay na bagay talaga sa kanya to. And it's very, very royal. Alam naman natin lahat, Regine Velasquez is Regine Velasquez, Asia's songbird. Alam mo yun, parang, hello, Miss Regine Velasquez yan, parang ganon. Anyway, naglabas siya ng collection, and yung name ng collections niya is yung Reigne Supreme. Pero hindi ko siya binili kasi naman me guys, I'm very addicted to lipstick. So I'm into lipsticks talaga. So I decided to purchase lang yung some of yung lipstick shades niya kasi alam ko naman na hindi ko magagamit yung entire collections niya. So namili lang ako ng mga shades na I think kaya kong gamitin for my everyday use. So ito yung mga napili ko. I got 4 lipsticks. So ito yung sinasabi nila na parang yung normal lipstick, di ba? Tapos ito yung parang limited edition daw, sabi sa akin. So, yeah, ang ganda ng loob nila. So, papakita ko sa inyo maya-maya ng konti. So, i-discuss muna natin yung yung packaging niya and everything. So, yung boxes, again, same as with this one. Same na same lang sila, mas mataas lang to. And yung box niya is may R, which again stands for Regine and Reigne, I guess. Tapos yung brand ng BYS sa kabilang side naman ng box. And then I purchased this for about yung original price pala niya is 499 pesos, okay? Ayan, 499. Pero nagulat ako nung kiniin na siya, nagkaroon ng less, naging 359 and 20 pesos na siya. So more or less nasa 28% discount yun na less dun sa original price niya. So nakakatuwa siya kasi discounted siya. Anyway guys, back to the review. Ito yung itsura nung regular lipsticks. So ayan siya. Okay, so ito yung sinasabi nilang limited edition daw. O diba? Ang cute niya. Okay. Ito muna tayo. So, yung lipstick na to is merong R sa taas. And then may R din dito sa harapan. And then yung, makita mo dyan yung BYS na brand R, tapos Reigne. And then sa bottom niya, andun yung shade ng lipstick. I don't know kung nakikita nyo siyang maayos. Anyway, nandyan yun. Ang laman ng lipstick is 3.5 grams. Okay, so let's start swatching. So, before that pala, guys, I'm very, very sorry. Yung packaging pala niya is made of paper. Okay? So, I realized made of paper pala siya. So, yeah. And then this one is plastic and then paper. And then this one here, I think plastic din siya na may balot ng papel. Parang inikutan, something like that. So, yeah, yun yung niya, yun yung packaging niya. In my opinion sa 499, parang mas gusto ko pa rin yung somewhat parang ganito kaysa sa parang plastic kaysa para sa parang paper type. I don't know, it's just my opinion. Ewan ko sa inyo, guys, kasi 499 tapos made of plastic. I don't know, siguro parang ewan. Pero mas gusto ko talaga sana ganito. I'm a kind of person kasi na
more on packaging. Tuwan-tuwa ako sa mga kikay stuff, yung mga ganito. Kaya parang mas gusto ko sana na ganito sana ganito na lang. Ano ba yan? Anyway, okay, try na muna natin yung mga lipsticks, ano, kung saan na naman ako napupunta. So, I'll be back and mag-swatch na ulit tayo. Ganun pa rin ang gagawin natin. Swatch sa kamay, tapos swatch sa lips. So, wait lang ha. Balik tayo. Okay guys, I am back. So, kinuha ko muna kasi yung pinaka-nude na lipstick na nabili ko sa kanya. So, ito yon, which is yung Princess. So, this is Princess. So, ayan siya. Ito yung color niya. And alam mo ba, mind you guys, nagulat ako kagabi kasi na-try ko na siya yesterday. Nagulat ako kasi ang tutulis ng mga dulo niya. So sabi ko, nakakatakot, baka maputol or something, or baka maglagpas-lagpas sa lips ko. Medyo nahirapan lang kasi masyado siyang nakaganon, masyado siyang pointed yon. Anyway, nagamit ko naman siya and okay naman. So let's start swatching. So this is Princess. Ito yung pinaka-nudest na color. I think describe ito as nude pink. So let's see. So ito yung first swipe ng color, second swipe ng color, okay, third. So in a way very pigmented din naman siya, and these are all matte lipsticks. So let's put it on my lips. So, yan yung color niya. Princess, which is a really nice color. And napansin ko sa kanya ha, nung unang gamit ko pa sa kanya, as in yung pinaka-unang gamit ko sa kanya, wala siyang tagging feeling. Alam mo yung parang pag-apply mo, very smooth yung application, nag-glide siya sa lips mo, which is parang very okay for me. Kasi ang hirap yung, na-experience nyo na ba yun guys? Yung kapag naglalagay kayo ng lipstick, sumasama yung lips nyo, yung parang nagtatag siyang ganun. So, ito, wala akong naramdaman na ganong feeling. And, I used this last night. Parang, alam mo yun, ang ganda niya. Kahit sa gabi, kahit sabi mo na nude siya, pero ang ganda pa rin niya. Pwede siyang pang daytime, pwede pa rin siyang pang gabi. So, alam mo yun, ang ganda niyang gamitin. And, tumatagal din naman siya sa lips kasi, as what I've said, kahapon ko lang siya nabili, pero I'm so excited. Kaya pag uwi ko, I decided to remove my lipstick. Nag-apply ka agad ako ng lipstick na to. Kasi gusto ko talaga siyang i-try. Tapos nung gabi, nag-try na naman ako ng another color. So, ganun ako ka-excited malaman at i-review para sa inyo guys. So, tumatagal naman yung colors ng 3-4 hours. But, hindi siya transfer-proof. So, yan yung color niya. Okay, let's move on to the next shade. Okay guys, next shade na kinuha ko is Viscountess. Ito yung color niya, which is a really nice color as well. Na-try ko rin siya kahapon. Ang ganda niya, grabe. Very deep red. And very pigmented din siya. Ang ganda niya sa lips. Parang alam mo yun, basta ang ganda-ganda din niya sa lips. And, same as with the Princess, nag-glide siya smoothly. See? So, ito yung color niya. Oh, diba? Ang ganda niya. I like it. Alam mo yun, I'm not into reds talaga. Pero parang kakabili ko ng mga ganitong color. Alam mo parang slowly nagugustuhan ko na rin ng reds. So, yeah. Viscountess. Ang ganda. Next shade is Baroness. So, ito yun. May pagka-purple. Okay. First swatch. Second. O, diba?
Ang ganda rin ng kulay niya. First swatch. Okay, so, ang ganda rin ng color niya, yung binibigay niyang color payoff. Very, very smooth din yung pagkaka-apply din sa lips. I mean, nag-glide siya beautifully sa lips. Pero ang napansin ko lang sa kanya, I don't know kung napipick up ng camera, guys. Medyo patchy yung dating niya. Hindi ko siya mapantay, kaya medyo nahihirapan akong i-apply kanina. Like, in this area here, mas lighter siya. Although, lagay na ako ng lagay. I don't know, sa lips ko ba yun or what, pero in person kasi napapansin ko siya na medyo patchy, medyo mas deeper yung color sa middle. I don't know. Pero yan yung shade niya. Diba? Ganda. Again, this is Baroness. Naka-white siya ng ngipin. Ang ganda. And lastly is Queen of the Night. So, ito yung limited edition nila. So, kita mo yan. Meron siyang parang cross sa taas and then yung crown, which is very, very royal. O, diba? Ang bongga ng lola mo. So, open natin siya. And then, meron parang BYS dito, okay? And same sila ng dami, 3.5 grams. So, this is the shade of Queen of the Night. Okay, first swatch. Second. Very, very matte itong kulay ng red na to. Na-try ko rin siya kahapon, pero hindi ko siya masyadong na-try ng matagal. Parang mga 2 hours lang, pero boom pa rin. Pack na pack pa rin ang pagka-red niya kagabi, kahapon pala. Ang ganda ng color niya. Talagang, alam mo yon, red na red siya. Ang ganda niya. Parang feeling ko nakakaputi siya. Ang ganda ng kulay niya. Yeah. So, this is Queen of the Night. Ang ganda. Out of all the shades na kinuha ko, parang siya yung pinaka-matte sa lahat. They are all creamy matte, pero parang siya yung parang pinaka-matte sa lahat. Alam mo yon? Parang, kasi kapag tinignan mo siya like yung Princess and, yeah, yung Princess, may konting-konting shimmer pa rin ako nakikita, pero konting-konting shine lang naman. Pero yung, itong red, talagang parang, wala akong makitang kinang-kinang sa kanya. Talagang parang, flat matte siya, alam mo yon. Anyway, ang ganda ng color niya. Parang, alam mo yon, parang nakikita ko si Miss Regine na gamit itong red na to. By the way, guys, ito pala yung loob niya. May kulay red pala siya ngayon, pero napansin, ha? Anyway, natutuwa lang ako dito sa casing na to kasi guys, mahilig talaga ako sa casing. Mahilig ako sa mga, alam mo yon, sa mga kikay-kikay na lalagyanan. So, meron pa akong dalawang lipsticks na medyo royal din ang dating. So, eto yon. O, diba? Ganda. So, bumabagay siya dito, silang tatlo. Tatlo na yung aking royalties. O, diba? Royalties. May royalties lipsticks. O, diba? Ang bongga. Royalties lipsticks. So, ito sa, if curious kayo, this one is History of Woo. So, magaganda rin to. So, I'm planning to do a review about these two beauties here, siguro soon. And, yeah, yun lang. Natuwa lang ako kasi ang ganda ng nalagyan, no? Diba? Bagay silang tatlo. Diba? Ang sarap nilang i-display sa makeup dresser mo. O, diba? Ang arty-arty. Yun lang. Wala lang.
Anyway, so yan yung lipstick collections na, lipstick shades na nabili ko sa collection ni Miss Regine Velasquez. And personally, I like the lipsticks. I don't know about the other products like yung mga I think concealer and foundation meron din yata. And then yung eyeshadows and blushes. I don't know kung gaano kaganda yon, so I haven't tried them yet. Pero the lipsticks, approve. Magaganda talaga sila. And yun nga lang, if you're after transfer proof, hindi sila transfer proof. And kasi may mga lipsticks na matte, na kapag tumatagal mong gamit, nagiging transfer proof na rin sila. Pero ito, kasi na-try ko nga siya ng ilang oras ko siyang suot. And then I tried na i-dab sa kamay ko or sa tissue, ganyan. Nagta-transfer talaga siya. So, yun lang. So, kung naghahanap kayo ng transfer proof, hindi sila transfer proof at all, kahit tumagal. Pero although, may mga hacks, may mga tricks naman, makikita nyo yun sa internet kung paano gawing transfer proof ang isang lipstick. So, madali na lang yun. So, if you guys wanted to have this, go out and buy, or huwag palang lumabas, sorry naman. Pwede kayong umorder sa Lazada, I think, sa mga online sellers. I think meron sila sa mga, sa mga Lazada, sa Shopee, try nyo ganyan. And siguro kung makakalabas din kayo, why not? Mabilis lang naman. Pero of course, stay safe guys. Always bring your sanitizer, lotion talaga, sanitizer and alcohol, and don't forget your face mask. And yung social distancing, importante rin yun guys, kasi para alam mo na sa panahon natin ngayon, hindi natin alam. So yun lang. So thank you, and pasensya again, I'm very talkative at nagbablabber na naman ako at humaba-haba na tong video ko. So I hope you guys don't mind that, and I'll see you again next time on my next review. I hope you guys like this one. Thank you so much, and I'll see you again next time. Keep safe. Love to everyone. Bye.